lang basta usapan, di lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol, kasama niyo pa rin po Idol Mark Espinosa dito po sa #1 Music and News FM sa lalawigan po ng Pangasinan. Ito po ang 104.7 IFM Dagupan. Pag-usapan po natin ang mga accomplishment at patuloy na programa sa pagpapatatag ng paglaban sa kontra po ng anti-illegal drugs po sa ating bansa, particularly dito po sa ating pong Rehiyon 1 at lalawigan po ng Pangasinan. Ngayong umaga po makakapanayan po natin at kamustahin muna po natin, pabatiin muna po natin ang ating pong provincial officer po ng PIDEA, Sir Richie Camacho. Director, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa mga taga-panood at taga-subaybay po natin. Yes, Sir Mark. Magandang umaga rin po at ganoon na rin po sa mga taga-subaybay at tagapakinig ng IFM Dagupan. Magandang umaga po sa atin lahat. Opo, Director, congratulations sa mga sunod-sunod na mga accomplishments po natin, not just only in Pangasinan, pero ang entire PIDEA Region 1 ay talagang actively nakikita po natin yung mga accomplishment report. We would like to be particular dito po sa recent na inyong accomplishment na nakakuha ng humigit kumulang na 3 million at may mga baril pa dito sa ito'y tinuturing po na high value target po, Director. Yes, Sir Mark. Actually, isa itong high impact operation, no? Dahil nga dito sa dami ng na-confiscate natin na tumitimbang ng 526 grams to be exact, no? Batay sa report na nanggaling sa ating Crime Laboratory, no? At yun nga, tama po kayo, Sir Mark. No, kung mapapansin nyo, yung last operation natin dito rin sa Urdaneta, nakuhanan din po natin ng barel. No? At yun nga, yung operation natin lately lang, nakarang gabi, na bukod sa ganun karami, no, na illegal drugs, nakuhanan din po natin ng caliber 45, yung arrested suspect natin. Opo, ito po ba resulta po na matagal na po ba itong namamanmanan o ito'y dati na rin po na nasa listahan na po ng PIDEA? Actually, Sir Mark, masasabi natin na sa part natin hindi siya listed as target listed drug personality. Pero monitored na po natin siya, no, mga nakaraang buwan. So patuloy po nating validate yung mga information na na-receive dito sa ating opisina, no, hanggang ma-confirm nga po natin na ito ay involved, no, sa talamak na bintahan ng illegal na droga. At ito ay humantong sa matagumpay na pagkakasapu natin ng isang bypass operation. At yun nga, hindi natin inaasahan, no, na bukod po doon sa nabili ng isa sa tropa natin, mayroon pa po tayong na-recover, no, na kalahating kilo. Grabe, medyo po ito. Pero itong ganito karami po, nakikita nyo po ba, natutumbok na po ba ng PIDEA? Saan po ba nanggagaling po itong kanyang mga supply? Ito karami po at napipeste po dyan po sa may barangay po sa Urdaneta. Yes, sir. May lead na po tayo dyan, no? Na kung saan nanggagaling. Actually, nanggagaling po yan sa NCR at kung sino po yung possible source. Actually, narinig na rin po natin yung source na yan, no? Sa mga previous operations natin before sa Northern Western Pangasinan. At yun po yung sinisikap natin ngayon, no, na matumbok yung talagang roots, no, ng source ng illegal drugs dito nga po sa mga arrested suspect natin. Opo, with all this accomplishment, Director, ano po ba ang pinaka-assessment po ninyo? Siyempre, dito po sa nangyayari po ngayon po na kaliwat kanan ng mga matagumpay na operasyon po natin. Kasi alam mo, kung titignan po natin dito, Director, ang ibang reaksyon po ng mga kababayan natin, we cannot blame them. Kasi sabi nila, ito na, talamak na naman, dito bumabalik na naman. Pero in your assessment as a PIDEA Director, ano po ba ito? Kasi ito po parte po ng matagal na po natin na kampanyang sugpuin po talaga ito pong illegal na droga sa ating pong bansa. Yes, Sir Mark. Sa part naman po natin sa PIDEA at sa kapulisan, no, patuloy po yun at puspusan po yung ginagawa nating kampanya, no, laban sa illegal na droga. Pero masakit mang tanggapin, ramdam po natin ang paglobo. No? Base na po yan sa mga
kinakandak natin ng mga anti-illegal drug operations na kung mapapansin nyo, yung mga huli natin at huli ng mga kapulisan malalaki. No? So, sabi ko nga, masakit mang tanggapin, may paglubo po na nararamdaman dito po sa ating lalawigan dito sa Pangasinan. Opo. Director, eto po in relation po syempre ito sa kaligtasan din po ng ating pong mga tagapagpatupad po ng batas, particularly sa ahensya po ng PIDEA. Kamakailan kasi may mga ilan po kami na kinover. Nakakalungkot. Ito po yung mga dating tumulong sa mga law enforcement body na binalikan ng mga kanilang mga napakulong noon na pahuli. Sa kasamang palad, meron yung recent na kinover namin na parang napatay in relation na siya ay nakipagtulungan sa tawag ito sa law enforcement body sa pagkakadakip ng suspect na yun sa illegal na droga. Ano pong ginagawa po ngayon ng ahensya ng PIDEA to make sure na ito pong mga assets po natin, itong mga tauhan po natin po ay talagang hindi po mapapahamak po talaga kasi medyo crucial po itong inyong role. Yes, Sir Mark. Actually, hindi naman po natin hawak ang buhay natin. Di po ba? Pero sa part po ng mga informants natin, tinuturing po natin lahat ng kanilang mga reports, no? Mga informations na binibigay po sa atin as confidential. No? Yun po yung iniingatan natin diyan. Yun po yung inaalagaan natin dahil napakalaking tulong, no, sa part po natin as law enforcers operatiba sa pagsugpo sa illegal na droga. Yung tulong ng mga ating confidential informants, mga tao, no? Dahil without them, no, hindi tayo makakapenetrate, no, ng mga successful na operation tulad nga po nito. Itong recent na operation natin nagugat po ito sa tulong sa information na pinid ng ating confidential informant. Kaya po naging matagumpay itong pagkasa natin ng isang bypass operation na humantong nga po sa pagkahuli ng suspect at pagkadiskubre ng ganito kalaking amount ng illegal drugs. Opo, meron po ba kayong mga programa like for example, sa amin po naman nagko-cover ng mga media to remind, of course, to help also to protect itong mga identity kasi minsan may mga ibang media, mga vloggers na ini-expose pa yung mismo identity ng ating mga mga informants. Yes, sir. Yun din po yung sinasabi natin lagi, no? Kaya kung mapapansin nyo, naka-blurred lahat ng mga pictures dyan dahil nga po, yun po yung iniingatan natin, no? At batay naman sa mga reports na dumarating, umaabot sa ating opisina, lagi po nating hinihikayat yung mga concerned citizen lalo na, no? Kasi lagi sinasabi na takot daw sila, no? Dahil nga po doon sa kanilang kaligtasan. So, ini-encourage po namin sila na confidential yung kanilang pagkakakilanlan at yun naman po ang ating ginagawa. Correct. May mga iba pa po ba kayong programa ngayon na Director na mas papatatag po sa pagkondara sa sa mga illegal drugs po natin dito resolba sa problema natin? Yes, sir. Aside from supply reduction, no? Nandyan po yung mga kasama natin na umiikot sa mga barangay, even sa mga schools, no? Sa mga information drive na ginagawa natin para po ipaalam sa ating mga kababayan, no? Especially sa mga kabataan, yung masamang epekto po ng illegal na droga. I think, Director, parang may programa po ang PIDEA like sa pag-fuse po nito sa ALS program ng Department of Education, yung pong mga po na ito, pagtuturo ng kahalagahan po ng pag-iwas sa illegal na droga. Yes, sir. Lagi po natin ginagawa yan. Sabi ko nga, iniikot po natin, no? Lahat ng mga schools dito sa Pangasinan para sa information drive natin para ma-inform, maging aware, lalo na po yung ating mga kabataan sa masamang dulot ng illegal drugs. Opo, yung pong mga LGU, like for example, dito po sa Manawag, may parang programa si Mayor Rosario dyan, yung parang drenag test pa rin yung mga dati na umiwas na, yung parang talagang isinuko na yung kanilang sarili na wag na ng illegal na droga, pero parang niretest sila. May mga ganitong klase po ba tayo ng mga programa din po?
Yes sir, sinusupervise po natin lahat yan, no? Lahat ng okay. mga LGUs, Opo. no? Kahit na masabi po natin na clear ng isang barangay o isang municipality, continuous pa rin po, no? Yung ginagawa natin dyan na monitoring at yung drug testing sa lahat po ng mga masasabi natin na dating mga surrenders natin. Okay po. Panghuli na lang siguro, Director, bago kayo mag-almusal, siguro pakiusap at ang ating pong panawagan sa lahat po ng ating mga tagapakinig at taga-subaybay diyan Pangasinan at maging sa naabot po ng ating pong istasyon ngayon. Yes, Sir Mark. Maraming salamat po, no, sa opportunity, no. At samantalahin ko na rin po na tulad natin ng lagi po nating sinasabi, no, na kami po ay tulungan, no, dahil itong problema po natin sa illegal na droga hindi lang po ito concern ng PDEA, concern ng PNP. Lalo po ngayon ramdam po natin ang paglobo ng illegal drugs, especially sa amin, sa part po namin as mga operatives, no, na ang lalaki ng mga huli natin, huli ng PNP, no? So kami pa tulungan, pagbigay alam kaagad lahat ng impormasyon patungkol sa illegal na droga sa inyong mga bayan-bayan, sa mga barangay, especially sa mga barangay officials po natin, no? Nabanggit ko na rin po ito kahapon na isang dahilan ng pagkakadakip ng matagumpay na operasyon natin ng mga nakarang araw doon sa dito rin po sa may Ordaneta, doon po sa kooperasyon, no, ng barangay council, no, sila po mismo yung nanguna diyan, sila yung nag-feed ng information sa atin hanggang sa humantong nga po sa matagumpay na pagkandak po natin sa bypass operation na yan. So kami po ay nanawagan na kami po ay tulungan para po yung problema natin sa illegal drugs dito po sa ating lalawigan ng mahal Pangasinan ay tuluyan na po natin matuldukan. Maraming salamat po. Mabuhay po at ang buong hanay po ng PDEA at God bless po sa lahat po ng operation. Thank you, sir. Yes, Sir Mark. Magandang umaga po at salamat po sa pagkakataon. Mabuhay po kayo. PDEA officer po ng lalawigan ng Pangasinan, Sir Richie Camacho. Idol, magbabalik po tayo.